Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pizza 17 na, bulan sang Disyembre, tuig 2020. Uy, 8 ka adlaw na lang gali ang nabilin, Paskwa na, 15 dias na lang ang nabilin, abi-abihon ta na ang tuig 2021. Tuig na sang eleksyon. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw. Antes ang mga lokal nga mga balita kag isyo, diri kita ho. Daw masubo-subo ini nga pamaskwa. Amo nang silingko kung kawkawan ka, ginbutang kada sa gobyerno kag manguot ka sa kaban, agi lang ang kalipay mo. Hamugasa ang pangabuhi mo pag abot sang tion nga madakpan ka, amo na ang kalbaryo mo, tubtubuhi ka. 83 ka BI personnel suspendido bangod sining iskandalo ning pastillas scheme gani. Di lang pasulod ka sa mga Chinese national kag iban pa in cambio sa kwarta. Gintawag ni siya nga pastillas bangod ang kwarta bla nga ginatag sila, ginaputos na siya. Ginaputos sa bond paper nga daw ang tsuraya daw dulce nga pastilya bla. Ining milk pastillas nga dulce, lukot-lukoto ni na siya. Pagkatapos nawala lang, dugatag ka lang dulce,
ang unod kwarta. Di porte, kahuluya nga klase ni nga pagkadakop sang iskandalo sa Bureau of Immigration. Tisiling ni Ombudsman Samuel Martires kahapon, mga 83 ka immigration personnel ang mga tubang investigasyon grap sa ginaligar pagpasulod sa mga Chinese national incambio sa kwarta. Tiyamak mo na. Disyembre pa naman, magwa mga ngalan nyo, 83 ka mo kabilog, 40 kuno nga kwartahanay mo. Wala na mo sang koskos malungos, ara sa listahan ng ngalan, tago lang, sinyasanay lang, gaagi lang yan mo, dawla lang, wala rikisa, wala investigasyon, wala tanan, kaginalantaw nila sa listahan niya rin siya, nagbayad ni siya, lusot. Amo ina ang iskandalo, ining pastilla scheme gani. Amak mo nga kada simana, ma-income sila, ini magdubo 20,000 mo. So, abot silingon sa kabulan, dakog income. Pagkatapos, partidahon, sa pila ka mga personnel, lakip na ang kunaiban sang pila ka miyembro sang National Bureau of Immigration, personnel sang airport, porte ya, gapartidahay sila. Grabe nga iskandalo. Amo na porte kadamo ni sa mga Chinese national, ang iban hindi pa kabalo magambal English, porte na, hindi mag-intsindihanay, basta ara ngalan, paglista sa ngalan, sulod, likit ka lang, daw dulce, ang unod, money, porte. Tiyari ni, nag-abot na ang tion sang ila sini, nga pamatbat. Nag-enjoy sila sa pila katuig porting pagpangabuhi. Amak mga security guard ka lang ya, sang airport, sang Bureau of Immigration da, security guard ka lang, milyones ang propiedad mo. Kay man, dala siya sa pila ka mga kunayban sa pasulod sang mga foreigner in cambio sa kwarta. Nag-abot ng pamatbat. Mintas tanto na ni, kung mapamatbatan ka, kakasan ka trabaho, hindi ka nakabalik sa anuman nga trabaho sa gobyerno, pating benepisyo mo, wala na tanan, forfeited siya. Nga ka, ginpakahuyan mo ngalan mo, ginpakahuyan mo pamilya mo, ginpakahuyan mo ang mga himata mo, labi kang gabaw sa tanan, ginpakahuyan mo ang kabataan mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask.
Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Hindi man mayo nga balita. Ang survey sang Social Weather Station nagapakita 48% sa mga Pinoy ang inalantaw nila nga ang ilang kaugalingon imol. Hamak mo, 48% nagwa ini sa survey sa tong Nobyembre sa mga 1,500 ka mga respondent. Hindi mayong balita. Pero, hingagaw dayon sabat ang Malacañang nagpasiguro nga ginahimo kuno sa Malacañang ang tanan para nga makatibawas kita. Todo dipinsa ang spokesperson sa palasyo si Harry Roque. Siling niya, ginahimo sang tanan sang gobyerno ang tanan-tanan para nga makaulo alibantar ang aton pagpangabuhi kay ginabasol nila sa pandemya, sa pandemic bangod sa COVID-19 kung nga dihamak nga imol na
ang subong nagaanto sa pungsod Pilipinas. Suno sa Malacañang pagkatapos ning pandemic nga ni ang tanan makabalikid sa aton sini nga trabaho kag sigurado magasarurot na ang kadamuon sang imol sa pungsod Pilipinas. Alin sa una, bisan wala pandemic, purti giman niya ang kaimulon, purti giman ang gutom sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo nang ginasiling ko, kadamo sang ginagutom, kadamo sang imol. Pero, hindi kita salig lang sa gobyerno. Kung wala ibulig ang gobyerno, paninguha kita. Kaya gaparte, kuya, kung mapisan lang kita, bisan paano, makakaon gid. Hindi kita magutman. Hindi kay ang tanan ng isandig mo sa gobyerno. Kung ginaguto mo, hala, tuduhan mo, buyayaw sa gobyerno. Di kung magbuyayaw ka nga magbuyayaw, dugang guto mo. Amo nang siling ko, ang tanan hindi ta pag-isalig sa gobyerno. Himo ka sang tanan nga ideya para mabuhi ikaw. Amo na siling bla sa mga kaumahan, purti ang gutom, sa tion nga wala sang galing, wala tapas, gutom. Pero may mga tao dito nga masyado kapisan, gapanan tanom, pagsira sang galing, may ara sila ginakutkot, may mga kararuton, kag mga utanon. Amo nang siling ko, kung mapisan ka lang, kubos man ang bulsa mo, wala man unod ang bulsa mo, pero sigurado makakaon ka, kag hindi ka magutman. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa na Lasay 53. Tandugon ko lang makadali niyo na intriga ako sining balita. 1,000 ka mga bulutuan himuon pilot area para sa face-to-face ko no. Testingan ko maayo. Ako niya siya nasiling ko kung anong ginahimo nga kayuhan para sa edukasyon. Wala ako nagabunggo, dira. May gina-question lang ako. Nga ang subong tagid ipatuman ini. Nagasto na kita ang gobyerno ng siling patindog kita pila kalibo kasil site para nga ang kabataan maka-eskwela mayo nagagamit sila sang computer, cellphone, laptop kag iban pa nagbakal ang ginikanan para sa blended learning ani. Diamak ang gastuhaday. Ang iban kasalaka sa lubin ang ginikanan para nga may signal ang ila kabataan. Karon niya gulpi lang pakadtuon ta ang kabataan sa ila tagsa kabulutuan sa mga lugar kuno nga manubo ang ginigo sang COVID-19. Nagnubo ina bangod sa ginahimo subong nga hindi pagpakadto sa bulutuan sang kabataan. Sigurado ka nga kung pakadtuon tang kabataan sa eskwelahan hindi magsaka ang COVID-19 basi magkalaigo pang kabataan. Dahil hindi ko kaintindi sining agaduso sang Departamento sang Edukasyon. Gasinubaganay ang mga palayag. Pagkatuon ta kabataan sa eskwelahan. National IET pag gobyerno ng Gasiling, ang mga kabataan hindi pagtugtan nga magsulod sa mga mall, sa mga establishmento komersyal pagkatapos pagkatuon nyo ang kabataan sa eskwelahan. Diin ayon dire tadlungan nyo abi kung ano ang matuod dire hagad kita patuman sang blended nga edukasyon bakal dire bakal dito bisan pigado ga pangutang ang ginikaan pagkatapos tugutan ta anay makabalik ang kabataan sa eskwelahan hindi kita mag-eksperyensya ang inyo eksperyensya kabuhi ang kabaylo sina sa mga manubo nga lugar kuno nga ginigos ang COVID-19. Sigurado ka mo nga kung magbalik ang kabataan, dahil di magtaas ang biktima sa COVID? Sigurado ka mo nga kabuhi sa mga kabataan, mapasiguro ninyo? Nga hindi malatnan isang COVID-19 nga ni? No, hindi amo. Masako lang kita sang haga-dala isyo sa mga statement, wala ta ginabantayan kung ano mahimo matabo sa kabataan. Sigurado ka mo nga ang mga ginikanan pakadtuon niyang kabataan niya sa eskwelahan, isugalya, ang kabuhi isang bata ya, ang edukasyon, wala ko ya bunggo, maayogid para sa palaabuton. Pero kung ikaw ginikanan, papilion kay kambyo mo
ang edukasyon sa kabuhi sa bata mo? Natural, hindi. Amoy na nga dapat tadlungon tang statement ta. Tadlungon ta kayuhon ta. Tunan ta na mayo. Antes kita magagad isyo sa mga statement. Sigurohon ta. Ang tanan-tanan nga ginikanan, kinalang konsultahon ta. Sugot ka mo sini o kung hindi. Kabudlays na nga, iduso talang nga iduso. Sabi niyong kabuhi sa bata, kung maigo, mabawi pa. Mabuhi niyo pang bata kung malatna na karon sang kagaw. Ang ginikanan, kulbaan sinaya. Pamangkutan niyo, konsultahan niyo ng ginikanan. Antes magpalayag sa pila ka mga ginatawag na daw hindi amo nga mga statement. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, standby na.
sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon